araw mga kakusina! Welcome sa kusina ko, kusina mo. Ang gagawin natin ngayon ay isang soup. Isang masarap na soup na napakadali at ito ay para sa mga vegetarian. Ang mga ingredients natin ay meron tayong upo, meron tayong dahon ng sili o kaya dahon ng bonifacio, salt, pepper, tsaka sibuyas, tubig. Ang gagawin natin ay ang sabo maklak. Ang gagawin natin ngayon ay balatan natin ang ating upo. Ito, tinawag nilang bingi kasi pag kinain mo ito, para kang kumakain na maraming sahog ang sabaw mo. Pero ang katotohanan, ito lang mga ingredients natin, ito nakikita ninyo. Kaya kung minsan sasabihin nila, "Oy, at hindi yan, sarap na sabaw, ano bang linagay mo dyan?" Siyempre, kunyari, hindi ko naririnig, nagbibingi-bingingan ako, kasi wala namang ingredients na kakaiba, kung dito lang nakikita ninyo sa harapan ko. Itong recipe ito ay maganda ito sa mga vegetarian at saka pag Koresma. Very healthy ito. At kung madaling itanim kasi itong upo eh. Ayan, ganyan lang siya, malalaking hiwa ang gagawin natin. Tuloy ko na hanggang dito. Ngayong panahon na ito, kailangan medyo practical tayo sa pagkain, no? Medyo mura ang ingredients natin, masarap pa. Karamihan sa gumagawa ito, yung mga simple living lang, yung mga vegetarian, saka yung mga kamukha akong may edad na. Maaaring biyakin mo siya, maaaring buo siya, kung anong gusto niyo. Magpakulo tayo ng tubig, no? Ito po, kumukulo na yung ating tubig, lagyan natin ng paminta, yung pamintang bilog, ang ating tubig, no? Sabaw, at konting salt, to taste, tsaka itong ating sibuyas. At saka na natin ilagay itong ating upo. Sa Kapampangan, opo. Nung pong maliit kami, hindi kami marunong magpo sa mga tao, mga matatanda. Sinasabi ni Impo, yung grandmother ko, kumain muna kayo ng upo. Opo. Kasi ito opo sa Kapampangan eh. Isa pa rin pong reason, tinatawag nilang maklak ito, bingi. Kasi pag ginanon mo yung upo, parang sound na, bingi. Bingi ang sound niya. Tsaka ayaw magsinungaling kasi tinatanong, ang sarap ng sabaw mo, Chinilian. Ang sarap na ginawa niyo sabaw. Ano ba linagay mo dyan? Manok o baboy? Siyempre, wala ka naman linagay. Ayaw magsinungaling eh. Ayaw mo sabihin na, naglagay nga ako, gano'n-gano'n. Kaya bingi-bingi ka na lang, hindi mo naririnig. Para hindi ka magsinungaling. Isa pang reason yun nung maliit kami. Pero ngayon siguro, sasabihin ng katotohanan kasi talagang masarap ang upo. Lalo na ngayong panahon na ito, kailangan medyo tipid-tipid tayo ng konti. O magtatanim ka lang ng upo sa garden, o meron ka ng mga harvestin, may pamimigay ka na sa mga friends mo. Diba? Takpan natin siya uli. Siguro maghintay tayo dito ng mga 5 minutes, 5 to 10 minutes. Ang pinaka-last nating ilalagay na ingredients ay itong dahon-dahon. Ito pong nakuha namin ay dahon ng bonifacio leaves, no? Maaari ring dahon ng sili o kung anong gusto ninyong ilalagay dito, maaari din, no? Malunggay, whatever. Ito po, tapos na ang ating sabo maklak babi. Parang nilagang upo.
Eto po, tapos na ang ating sabo maklak. Paalala ko lang po sa inyo, don't forget to like, subscribe, share, and click the notification bell for more recipes. Hanggang sa susunod po, from my kitchen to yours.